Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! Hi, Miss Bini. Ay. Bini! Anong bini? Binilad. Binitay. Binitawan. Biningot, di ba? Binalasubas. Binigwasan. Wag kikiligin agad kapag ka tinawag at sinutsutan at sinabihan ng Bini. Kasi hindi pa tapos yung sinasabi nun. Correct. Mali mo, nasamid lang, nasinok lang. Totoo yan, di ba? Pero pang Bini talaga yung suot mo. Ay, thank you naman, partner. Ay, ganun talaga. Kailangan nating magpabata. Charot. Ganda-ganda mo today. Ay, naku, that syempre naman, partner. Oo. Syempre naman, ganyan talaga kapag ka mangungutang na 1.5. Una, tatawagin kang Bini. Yan. Pangalawa, sasabihan ka ng ganda-ganda mo today. Yan, Diba? Iba yung kislap ng mata mo today. Parang nakatulog ka na maayos. Parang 1.5. Nagniningning siyang 1.5, di ba? Parang naging payapa ang weekend mo. Ayan, parang nakapagpahinga. Kapag kaganyan po. Nako, Nakakatakot. may ano na yan, meron na po yung, delikado na po ang wallet mo niyan, di ba? Talaga namang gumagawa talaga tayo ng iba't ibang mga paraan para kumita ng pera. Oo Pero naman. sa totoo lang, partner, effective din naman kasi talaga. Yung kapag yung bang medyo binobola, kino-compliment mo, di Pangit ba? man pakinggan, no? Parang binobola, Oo, pero kasi alam mo compliment naman, po yun. Partner, alam mo naman kasi pag Tagalog, talagang parang ang sakit lagi. Di ba? Basta ramdam mo. Basta ramdam mo. Kunyari, ang mura kapag ka English, partner, parang para pang social na pang mayaman na Di ba, na hindi masyadong masakit sa tenga, parang gano'n. Pero kapag ka tinagalog mo, yung sinama yung nanay mo, yung ina mo, di ba? Iba yung dating eh. Kaya kapag ka English, it's a compliment. Yan. Pag Tagalog, binobola. Inuuto. Inechos. Kinikeme. Sinachorot. Correct. Di ba? Pero sa totoo lang, very helpful din naman eh. Kapag ka merong isang taong lagi mong kino-compliment, di ba? O di naman kaya sinabihan mo talaga siya ng mga mabubuti at magagandang bagay tungkol sa kanya, hindi imposible ang pagpapautang. Feeling ko. Totoo yun. Actually, hindi lang yung pagpapautang. Yung napakaraming pabor na posibleng mangyari. Yan. Di ba? Yung pabor na makisuyo ka sa kanya. Yan, totoo. Mabigyan ka ng pagkain. Correct. Mailibre ka kahit kape. Naku, mga paraan po yan para kumita ng extra. Hindi tayo dapat patigil-tigil at pahiga-higa, pahila-hilata, 'di ba? Bola-bola din pag may time. Para makalibre ka ng pananghalian. Totoo yun, diba? Umpisahan mo sa pagbibigay ng compliment. At magandang habit po yun, Yes. Magandang habit na dinidevelop natin sa sarili natin. Sa halip na puro pangbabash, pamimintas at reklamo yung habit na binubuo natin, madali namang magbigay ng compliment. Correct ka. At saka Diba? masarap sa nakakatanggap. Pakiramdam, yes. Ikaw din mismo sa sarili mo. Ang sarap pala sa pakiramdam, kasi yung bashing, yung negative pagchichismis, Yes. mga kabisyo. Ang akala lang natin nakakatuwa na parang bida-bida ka kasi may bago kang imamarites, 'di ba? Pero sa totoo lang nakaka-drain siya eh. Nakaka-drain siya ng ganda, maaga ang pagbulok, 'di ba? Kapag ka lumalabas sa bibig ay puro negativity, pero kapag ka masiyahin, positive, panay ang compliment sa paligid, na nakikita ang kabutihan at kagandahan sa paligid sa halip na yung kasamaan, 'di ba? Yes. Nakakaganda, malayo sa pagbulok, mga kabisyo.
Di ba? Remember, no, marami sa atin ang hindi aware na kunyari halimbawa yung pangbabash. Yan. Nagiging habit, hindi ka aware na negative emotion yung dala-dala mo. True. Diba? Kasi pag nambabash ka, galit ka eh. Inis ka. Tama. Diba? Hindi ka naman magbabash if you're in a good mood. Correct ka. Nangbabash ka kasi inis ka dun sa taong yun. So remember, di ba, yung emotion na dala-dala mo, imagine the negative emotion that you are carrying diba? inside your Correct. heart. Di ba na parang, teka, bakit ganito? Hindi ako aware. Sa halip na ba, di ba, mag-bash ka, mang-chismis, well, ganun din yung chismis. Akala mo, ay, nakakatuwa, totoo. Correct. Pero hindi mo alam. Yung chismis mo, may halong inggit na yan. Di ba? Yung Insecurity, galit. insecurity, Oo. yung katotohanan na gumagawa ka ng chismis. Di ba? Dala-dala mo din yung negative energy. True. Yung inis, yung galit, yung inggit. Correct, 'di ba? Totoo 'yan na Oo. nakakaitim po siya ng budhi, 'di ba? Pati po ng gilagid. Correct, totoo. Ang lakas po makaitim ng gilagid, 'di ba? Nabubulok na kasi buwan True! ako. Nag-uumpisa po 'yan sa ang pagbulok ay nag-uumpisa sa gilagid, 'di ba? Hindi, pero totoo, yung mga lahat ng mga negative things that we say about other people, yung mga ganyan, nakakaitim po siya ng budhi. Kaya tingnan mo, yung ganda, yung kagwapuhan, yung aura, absent, hindi mahanap sa Google Yan, Maps. yan. Wala sa Waze, hindi matagpuan. Oh. 'Di ba? Wala. Tsaka yung aurahan mo, yung parang madilim kasi nga maitim yung budhi mo eh. May ganon. Samantalang totoo 'yun ha. Samantalang kapag kang aura, yung puso ay Masaya. masayahin, mapagbigay, 'di ba? Nakatawa, maputi yung enerhiya eh. Oo, iba dahil yung dyan, glow mo. correct, nakakaaliwalas. Hindi mo kailangan ng mga malalakas na ilaw, 'di ba, para gumanda. Totoo 'yun. Hindi Ganun. lamang yung pagpuna or pag-compliment sa ibang tao, yung environment mo. Yes. 'Di ba? Yung bahay mo, yung paglabas mo ng sala ninyo, 'di ba? May isang aso na magiliw sa iyo. Pag tumingala ka, ang ganda ng sikat ng araw, Correct. may magandang lilim ng puno sa harapan ng bahay ninyo. Minsan na try mong i-notice 'yun. Yan. 'Di ba? Yun yung mga kung tawagin natin mga hindi natin napapansin na biyaya rin pala. Correct. 'Di ba? So learn to appreciate. Alam mo naman, partner, anong pinansin? Ito na naman ang ulam. Oo. Ang init naman sa labas. Ang baho ng ganitechiwa. Yes. Ulit-ulit sa ganyan. Naku, ang daming ganyan. Correct. Ano, may bago na naman silang sasakyan, di ba? Yun Paki yung- mo. Minsan ganun tayo tsaka, no? partner, yung pagkakasabi, ano? May bago na naman silang sasakyan. Hindi, iba yung sa, ano? May bago na naman silang sasakyan versus, wow, ang galing. Oo. Di ba? Ang sipag talaga nila, may bago silang sasakyan. Di ba? Magkaiba. Di ba? Totoo yun. So, may choice ka today. Yung nakakaputi ng budhi o yung nakakaitim ng budhi. Di ba? Ikaw, nasa sa'yo yan, Choice Kabiso. mo yun. Correct. Gusto natin ng mga gusto natin yung nakakaputi ng budhi, nakakaganda ng aura, 'di ba? Nakakagaan ng kalooban. Alam mo yung negative energy na yan, kunyari yung negative emotion, di ba? Magsimula yan sa negative mind. Yan. Negative mindset, tapos negative emotion, then negative action. Imagine yung burden na dala-dala nyo True. everyday. Ang nega Diba? mo. Negatron ka. Oh my God, pag naging robot ka, tatalunin mo si Megatron kasi ikaw si Negatron. Oo. Gusto mo yarn? Nakakatakot, di ba? At araw-araw mo siyang ginagawa. Kaya minsan ma-realize mo, bakit ganun? Parang ang bigat-bigat lagi ng araw ko. Yes. Bakit parang hindi ako masaya? Kasi maling habit yung dinidevelop mo sa sarili mo. Parang di ba po? Inggit, insecurity, Correct. inis, pangbabash. Hindi lang sa tao, na-realize ko, partner, parang sa mga lugar na kinakainan o pinupuntahan. 'Di ba? Minsan may mga lugar o kaya restaurant o kaya ano man na parang ang dilim, na parang pag pumunta ka doon, Ang parang ang bigat. lungkot, correct, Oo. 'di ba? As compared with yung mga compared with. Basta kapag kinumpara mo, Tagalog na lang, para tama. 'Di ba? Pag kinumpara mo dun sa isang lugar na maliwalas, parang nakabukas lahat, 'di ba? Parang ganon. Totoo yun. Yung parang babalik ka dun eh. Yung kahit paulit-ulit kang babalik dun, alam mo sa sarili mo na masaya ka. Totoo. Kasi pagka nandun ka, alam mong maaliwalas yung paligid, maaliwalas yung mga tao, masaya doon, nakakalma ka, may ganun eh. Tapos Correct. meron mga lugar na parang kahit bayaran ka, ayoko nang pumunta dyan, ang dilim. 'Di ba? Ang bigat ng aurahan dyan eh. Parang may dala yung mga tao.
Diba may ganon? Yun, ang tawag doon yung energy. Oo. O yung vibe na tinatawag. Totoo yun. Sa isang lugar, pag pumunta, parang ang bigat ng loob ng bahay nila. Correct. Nakakatamad puntahan, nakakatamad Totoo. tambayan. Na parang restaurant, yes, ganon. park, yes, bahay. yes. Lalawigan. Di ba? May ganon. Lahatin na natin. Palakihin na natin ang Palakihin na natin. Di lang May ganun bayad, lalawigan. Oo. Alam mo, ito yung na-frequent ko. Kasi 'di ba partner, ikaw ay proud Quezonian. Yes. Na-realize ko lang bigla kung bakit mahal na mahal ng mga tao yung Quezon. Yung mismong vibes and feel ng lugar, parang ang saya kasi talaga niyan. 'Di ba? Parang ganoon. Ngayong taong to parang nakailang balik ako sa Candelaria. Alam mo 'yun? Kasi madalas ka sa north. Oo, lagi north, pa north. At masaya din ako diyan. Pero recently talagang napupunta ako lagi sa may Candelaria kasi may mga kaibigan tayo diyan. Ang Bunggaling family, partner, mga kaibigan natin yan. By the way, malapit nang i-relaunch and i-open ulit ang kanyang building diyan. Sana makarating ka, partner, sa opening. May pagkain. Ay nako, pag talaga syempre pag may kainan, mawawala pa tayo diba? dyan. Papa Leo, umuo na si partner. Nakakainis yung sinabi lang may pagkain, umuo agad. Wala nyo ng kalad, Karen, kahit hindi man lang ano tinanong yan. correct, hindi man lang tinanong kailan ba yan, available ba ako. Ang unang sinabi, may pagkain, libre, di ba? Alam mo naman tayo, kapag narinig natin libre, punta agad, ganyan. So, nakakatuwa na, ako, na-realize ko, partner, paulit-ulit akong pumupunta sa isang lugar kapag masaya ako dun eh. O kaya, tsaka may value ako ng loyalty. May loyalty award ako eh. ng lugar o kaya tao o kaya restaurant o kaya serbisyo. Kahit alam kong pwede naman ako mag-try ng mga iba, kapag nakaramdam ako ng ang gaan dito, ang saya dito, 'di ba? Babalik ako doon eh. Parang Totoo ganyan. Kasi ganun tayo eh. Correct ka. 'Di ba? Parang tao. 'Di ba minsan pag-uusap mo ang isang tao, pag ang ganda ng vibe na binibigay niya sa iyo, ang gaan ng loob mo sa kanya. Yes. Hindi ba't madalas mo siyang pinupuntahan? Correct. Madalas mo siyang sinasamahan. Drawn ka to that Yes, hanggang maging magkaibigan kayo, hanggang maging parang magkapatid na kayo. May ganun eh. Yes. Kasi at may mga tao din namang makita mo pa lang wala namang ginagawa sa iyo, pero parang ang bigat ng dating niya sa iyo. 'Di ba? Halimbawa yung mga chismosa. Pag alam mong chismosa yan, 'di ba parang bigat-bigat ng loob mo sa kanya. Hindi ka naman niya sinampal, 'di ba? Totoo, wala naman siyang actual na ginawa sa yung hindi maganda. Oo, pero dahil alam mo na chismosa siya, 'di ba? Diba? Parang at saka yung aura niya, 'di ba? Ganun yung sinasabi natin, aura ng mga chismosa eh. Parang ang iitim nila. Diba? Ang Iitim na dilim. madilim, hindi maitim, madilim. Diba? Ganon. Kasi nga nakakaitim ng budhi, may diba? Yung aura nila parang parang pangit na na kandila ganun. Oo, parang ganon. Hindi parang itim na kandila na ginagamit sa kulam. Parang ganon kadilim. Ganun din na-imagine ko yun. Parang Diba? nakakatakot. Correct. Iiwasan mo talaga. Ganon. May Oo. pag-iwas. Kumbaga kahit gamo-gamo ka, hindi kita lalapitan. Correct, diba? Totoo. Kahit libre ka, hindi kita kukunin. Ganon. Compared Diba? sa isang kandila na parang ang ganda ng liwanag niya. Ang aliwalas niya, Yes. drawn ka to it eh. So ganon, ganon po yung gusto nating sabihin na kung meron tayong mga taong i-attract sa atin, sana i-attract natin sila dahil sa ating kabutihan, kaputian ng budhi. Yes. Diba? At laging tatandaan kapag kakulang sa ganda, kulang sa itsura, kailangan bumawi ka talaga sa ugali. Oh. Diba? Kasi sa totoo lang, nakakaganda talaga yan at nakakapogi at nakakaiwas bulok. Totoo, Diba? yun na gawin natin. Yes, sa True Laloto lang halong eklabu. And speaking of kabutihan ng kalooban, partner, i-shoutout lang natin. Shoutout ko lang si Sir Richard De La Rosa, partner. And Oy! congratulations kasi natapos niya na, partner, yung kanyang master sa AIM. Iba, pang Kakagraduate. malakasan. Correct, kakagraduate lang niya nung Sunday, partner. Congratulations, O, diba? Congratulations, Sir Richard De La Rosa. I'm sure the whole Mayat De La Rosa family is very, very proud of you. Yan, congratulations sa ating master in entrepreneurship. Grabe, Yes. may MBA din yan sa Ateneo. Ay, naku, talaga naman. Oo, tapos nag-MBA pa Doktor ulit. din yan, oo. Sa AIM. Diba? Ang daming ganap. So, congratulations to you. And special shout out din ka partner sa Vice Mayor ng Candelaria na si Kuya Maki at ang kanyang beautiful wifey na si Mirna. Hello! And syempre partner, i-shout out ko rin ang napaka-cute at gandang mommy ni Papa Leo Bunggaling na si Mommy Rosie. Uy. Ayan.
Ana. Hello po sa inyong Hello po lahat. sa inyo at sa lahat ng mga nandyan sa Candelaria, Quezon. Magandang tanghali po. Let's also congratulate Miss Lineta Guillen, Uy, ang dahil- bagong admin officer daw ng RTCOOC. Uy, congratulations. OCC ng Mandaluyong. Ayan, Miss Linet, congratulations po. Nako, alam na this. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!